Nagulat ng partner ko na nabuntis ako pero wala pang nangyayari sa amin. Tinanggap niya yon hanggang sa nawala rin naman yung baby ko. At nung nagtanggal ako ng implant, pinagulat namin na nagkaroon kami ng anak na nabuntis ako na parehas naming hindi inaasahan. Yung partner ko ngayon ay kababata ko. Mabait siya at nasa kanya ng lahat. Breadwinner siya sa magkakapatid kasi siya yung panganay. Aaminin ko na noon ay trip-trip ko lang siya. Na napakaswerte ko sa kanya kasi lahat ng hingin ko binibigay niya. May mali ako na nagawa sa kanya na gusto kong ikatahimik na ng buhay namin. At malinawan siya na hindi ko na yun magagawa sa kanya. Year 2017 ay nag-aaral ako noon. 19 yung ex ko at ako naman ay 14. Syempre malandi kasi ako eh. Inad niya ako sa Facebook at inaccept ko naman siya. Hindi ko naman talaga siya crush at ang may crush sa kanya ay yung kaibigan ko. Hindi siya kapugian, sakto lang. Hanggang sa nagchat ako sa kanya hanggang sa umabot na nagkikita na kami. Wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao hanggang sa nalaman ng tito niya at mga katrabaho niya hanggang sa kinakantsawan na kami. At nung dumating yung pandemic ay nag-LDR kami na bigla kasing nag-lockdown. Umuwi siya ng Bicol at ako naman ay nasa Manila. Nangulila ako sa kanya at naghanap ako ng mapapagtripang lalaki. Natuto kasi ako nung bumarkada at nawalan din ako ng time sa kanya. Hindi ko na chinachat yung ex ko at hindi na rin ako nag-first move. Dito ko nga nakilala yung partner ko. Nung nalaman yun ng ex ko, ang sabi ko sa kanya trip-trip ko lang. Na sa totoo lang ay wala rin naman akong masabi sa ex kong yun kasi bigay rin naman ang luho ko. Na lahat ang gusto ko'y binibigay niya. Hanggang sa ewan ko ba nagawa ko siyang iwan at wala kaming totally personal breakup. Yung partner ko na pinagtitripan ko noon ay naging totoo na. Lagi ko na siyang nakakasama, nakakatabi hanggang sa tuluyan na siyang nanligaw sa akin. Sinabi ko na rin na wala na akong jowa hanggang sa umabot ng sambuan ng panliligaw niya sa akin ay sinagot ko na rin. Na hindi ko na ngayon pinatagal kasi kababata ko naman siya. At kilalang kilala ko na yung ugali. Wala akong masabi sa kanya kasi lahat ng pinapagawa ko ay ginagawa niya. Mabait siya, super. Na sa kanya ko nakita yung gusto ko. Na hindi kagaya ng ex ko na walang ginawa kundi itago kung anong meron sa amin. Fast forward ay dumating yung taon na hindi inaasahan. Na nagkaroon ulit kami ng communication ng ex ko. Inunblock niya ako at nangamusta siya ulit. Hanggang sa dumating sa point na niloloko ko na yung partner ko ngayon na boyfriend ko that time. Nakikipagkita na rin ako noon sa ex ko. Nakukonsensya ako noon sa ginawa ko kasi pinagsabay ko silang dalawa. Na kahit na alam ko naman sa sarili ko na mas matimbang sa akin yung partner ko. Hanggang sa may nangyari na nga sa amin ng ex ko. Nalaman yun ng partner ko kasi pinababantayan pala ko sa kapatid niya. Di nagtagal na buntis nga ako ng ex ko. Kinagulat ng partner ko na bakit ako nabuntis wala pa namang nangyayari sa amin. Na nung sinabi ko yon sa kanya, tinanggap naman niya kami ng anak ko. Na nung una ayaw niya hanggang sa nalaman ng mama niya at kung ano-ano yung masasakit na salitang sinabi sa akin. Na tinanggap kong lahat yon kasi alam ko sa sarili ko na mali ko talaga. Isama na rin kami ng time na yon ng partner ko. Hanggang sa nailabas ko na yung anak ko pero hindi rin inaasahan na inawala rin naman. 5 months old siya noon at nagkasakit siya ng pneumonia. Durug na durug ako nung time na yon na akala ko iiwan na ako ng partner ko. Na isa lang akong pagkakamali. Hindi naman niya yun anak, bakit pa siya magtitiis sa akin? May nalaman pa ako na pagkatapos daw ng libing ng anak ko, ay hihiwalayan na ako ng partner ko. Alam ko naman na mali ko na ipaako ko yung anak ko sa ibang lalaki sa partner ko. Na umabot lang kami ng 1 year noon at hanggang sa naghiwalay rin. Pero hindi rin nagtagal nakipag-ayos ako sa kanya. Makaawa ako sa kanya na first time kong gawin yon. Hanggang sa tinanggap niya ako ng buong buo hanggang sa 2022 ay naging okay rin kami. Year 2023 ay puro na kami away. Na hindi na kami nagkakasundo hanggang sa nagpatanggal ako ng implant nung panahong yon. Na ikinagulat namin na nagkaroon ako ng anak. Na nabuntis ako sa pagkakataon na hindi ko inaasahan. Na pareho naming hindi inaasahan. Nung nalaman ng partner ko na buntis ako ay sobrang maalaga siya sa akin. Na ultimo paglalakad ko ay inaalalayan ako. Na nung una hindi ko na yun naranasan sa kanya. Laking tuwa ko kasi nagawa niya na sa akin yung mga bagay na pinapangarap ko lang nung una. At sa kabila ng lahat ng nagawa ko ay hindi pa rin niya ako magawang patawarin. Sa ngayon ay okay naman kami pero madalas pa rin nag-aaway. Na hindi maiwasan na nagtatalo sa buhay lalo na't nakabukod na kami ngayon. Masayang masaya kami lalo na't may bata. At pinangahawakan niya yung salita na hindi siya tutulad sa nangyari sa kanya nung bata pa siya. Na ang gusto niya buo yung pamilyang binuo niya. Hihingi pa rin sana ako ng payo sa'yo, Mami Len. Sana'y masagot mo't mapansin. Letter sender, Jing Jing. Paano hindi nyo inaasahan na mabuntis ka? Nagtanggal ka ng implant. Kapag ba nagtanggal ng implant kasama yung matres? Malamang hindi, kaya malamang sa malamang nabibilog yan. Ngayon na may tumanggap sa'yo sa kabila ng pagiging mahadera mo sa lalaki, ingatan mo na. Bihira yung lalaking tatanggapin ka in action, kahit na hindi masabi in words. Napakaswerte mo na sa kanya kahit minalas sa'yo tinanggap ka. Ipakita mong katiwa-tiwala ka, be honest and be responsible partner at ina sa anak nyo. Na matuto kang makontento't lalo't babae ka.
Aminin man natin at hindi ay nakakababa ng pagkababae ang klase mo. Na kapag bumilog ang tiyan ang kapal ng mukhang ipaako sa iba. Nananamantala ng kahinaan ng iba. Wag na wag mong nilalaro yung feelings ng ibang tao. Kasi hindi mo masasabi kung paanong balik ng karma. Ang karma kasi na ililipat sa ilang henerasyon. Kaya sana stop na sa'yo. Alam mo yung kasabihan na kung anong puno siyang bunga. Na sana'y magabayan mong maigi ang anak mo para hindi siya matulad sa'yo. Na maging mabuting partner at ina ka. Sana.